So what's up mga idol, good day sa inyong lahat. And today, nandito tayo ngayon sa Yamaha Guanzon, Calasiao, Pangasinan. And eto po, meron tayong new update ng Yamaha. No? So bagong SRP para sa dalawang model na sa tabi natin. Eto nga po ang new Yamaha Mio Gravis na may bagong color din, color gray. And new price naman para din sa ating PG1 Scrambler type model. Again mga just good news yan dahil maganda na bumaba yung presyo niya, mas affordable at hindi lang yan, mas panalo sa ating mga buyer or client natin. So yan po ang ating update today. So guys, kung gusto niyo bumili ng bagong motorsiklo sa Guanzon, marami po tayong mga brand, especially Yamaha. At here at Pangasinan, punta kayo sa Calasiao, Pangasinan. Again, itong new color na to, may bago na ring SRP. Ito na po ngayon ay may new price na 84,900. So napakaganda at bumaba na, mas affordable na to. So kung kayo po ay medyo sawa na sa mga 125cc na ibang model dyan, ito naman ang perfect para sa inyo. Ibang formahan, mas maganda, di ba? And itong Scrambler type naman, gusto nyo magkaroon ng Scrambler type na motor na mas affordable, siyempre bagong presyo nga. 82,900 na ang kanyang new SRP. So, dalawang model yan for this month of April. Kaya samahan niyo ako. Walk around natin tong mga model na to mga idols. Let's go. Wow! Ang ganda po nitong bagong Mio Gravis and PG1. Ayan, So, bagong colorway para sa ating Mio Gravis and new SRP naman sa ating PG1. So guys, sa formahan pa lang itong Gravis natin, talagang iba na yung dating nito. Maganda yung kanyang color gray. Kaya mayroon siyang decals din na neon green. Very minimalist naman ng kanyang style. Siyempre ito po ay mayroong 3D emblem, Mio Gravis, mas premium yung dating niya. Seat cover natin, maganda rin. Meron pa siyang stitches sa gitna. Ayan. Ayan naman yung panel niya. Digital. Ayan. Meron din tayong stop and start system. Blue core engine. Hazard. Meron tayong hazard dito. Siyempre, dito sa ating pinakasusian, may shutter lock. Ayan. So, may shutter lock tayo dito for protection natin. Bukasan ng ating fuel at seat. Nandito rin. Ayan. And fuel. Ayun. Kita nyo? So, front fuel tayo. Nasa harap lang natin. Ayan. So, pwede natin sarado kaagad. Mas madali sa ating magpagas. So, sa seat naman, ito. So, natin. Ayan. O, diba? So, malaki din yung ating compartment, Marami tayong ilalagay. May kakargang gamit. So, nandyan din yung ating battery. Alright. So, meron din tayong helmet hook para sa ating helmet. Ayan. From the engine side natin, ang Gravis, same pa rin yan, 125cc, single cylinder, single overhead camshaft, 2 valves and air cool. Siyempre CVT transmission. Yan po ay blue core engine. So gagamitin lang natin itong langis yung mga Yamaha lube, genuine oil ng Yamaha. Alright. Naporma rin yung ating pinaka-muffler, Plastic yung kanyang style. Ito yung pinaka-muffler natin. Ayan. Siyempre pa. Suspension natin, telescopic ports. Ayan. Okay, di ba? Telescopic ports para sa ating front suspension. Single shock or unit swing para naman sa ating rear suspension, mga idol. Ayan. O, di ba? Kayang-kaya ka na yan kahit meron ka pang angkas. Heavy duty yan Alright. Yung front brake naman natin, single piston. Ayan. So, yung disc brake natin, round disc, And, siyempre, meron tayong disc brake. Okay din yung stopping power nito. Alright. Sa likod naman, siyempre, naka-mechanical drum brake tayo. Ayan, drum brake. So, okay din yan. Basta combination natin ng brake, lagi tayong sabay lang, harap at likod para solid yung ating stop dito. So, yung ating pinaka-mags dito ay aluminum alloy cast wheel. 6 spokes, Ayan, ito yung ating pinaka-pito ng hangin.
Sa gulong naman natin, size 12 ang ginamit nila rito. IRC yung brand, ayan, IRC. At ang sukat sa front ay 190 by 12. Ayan yung ating pinakagulong sa harapan. Tubeless din. No? Tubeless to mga idol. Ayan. Sa rear tire naman natin, mas mataba ng konti yung gulong. Ayan, mas mataba. IRC din yung brand, tubeless. 110/90 by 12. Yung sukat niya. Di ba mga idols? Ayan po yung ating gulong, IRC din. Okay. Tubeless yan, mas less maintenance. Mas maganda sa atin at mas okay yan. So guys, yung ating namang wheelbase dito ay 1,275 mm. Yung kanyang pinakalaki, no? Sukat niya. Ground clearance naman ito, 135 mm. At sa ating namang seat height, dyan naman po may sukat na 780 mm naman. 780 mm. So perfect yan sa mga ating mga average Filipino rider. Nagustuhan ko dito yung gulay board niya. No? Marami tayong malalagay na gamit dyan. Ano? And total weight naman ito, wet weight, ay 102 kilograms. 102 kilograms. Okay? So yan na po yung kanyang bigat. Plus yung fuel capacity natin dito is 4.2 liters. So 4.2 liters po ito. So dito natin pwede natin buksan yan dito sa ating ano. Ayan. So yan po. 4.2 liters. And siyempre matipid din sa gas consumption to. Average ito 45 km per liter or more ano ating gas consumption. And meron din tayo ditong helmet hook or sabitan natin, no? And equip din ito ng Yamaha Motorcycle Connect. White Connect, meron siyang White Connect. Ngayon yung ating handlebar. Andito sa ating pinaka-left yung high and low beam or passing light. Pwede natin yung ganyan. Signal light natin, busina. Ayan. And sa ating namang right handlebar, nandito yung stop and start system. Ayan. Pag naka-stop and start ka, mamamatay yung engine natin, shutdown, and automatic throttle mo lang yan. And hazard, meron tayong hazard dito. And starting switch natin para sa ating engine. Sige, meron tayong fully digital na instrument panel. Ayan, di ba? Fully digital yung ating pinaka-panel dito. And para sa ating pinaka-headlight design, kita naman po ninyo, meron tayong color blue na yan. Yun yung daytime running light na headlight natin, LED. Yan, high and low beam. And signal light natin, bulb type lang siya. Ayan. So, napakaganda ng kanyang headlight, no? Bulb type lang siya. Alright. Meron din tayo itong smart lock, no? Park brake lock. Ayan. Pwede mong i-lock yan. And ito yung ating pinaka-mirror. Ayan. Okay din yung mirror natin, ano? Maganda rin. Saka yung grab bar natin, no? Sakto lang din sa kamay. No? Ayan yung ating pinaka-tail light. Ayan. LED yung bulb type din pala itong ating pinaka-tail light saka itong ating pinaka-signal light. No? Ayan. So yan po mga idol. Ang ating pinaka-ilaw sa likuran. Overall, yan po yung ating bagong Yamaha Mio Gravis. Nice! No? Bagong color version. So, ang dating old price ito ay 92,900. Ngayon po ay meron na siyang new price. Ay presyo nila ngayon ay 84,900. So yan po yung ating bagong presyo para dito. 84,900. So yan po ay mag-additional pa kayo ng 2,000 para sa ating 3 years LTO registration pag gusto nyo bumili nito sa Gwanson. Alright mga idol. And another update natin this month of April, ang PG1 ay may bago na ring SRP. So, meron tayong bagong SRP para dito. Nice! Ngayon po, ang presyo nito ngayon ay 82,900. So, ang laki po ng binaba ng presyo nito ngayon. So, from 94,400 or 500, I don't know. Yan po ay ngayon ay may presyo na 82,900. O, diba? So, pwede na kayong bumili nito na mas mababang presyo. Scrambler type. Diba mga idol? So, ang engine type naman ito, 114cc. Ang kanyang total displacement, single cylinder, single overhead camshaft. At syempre yan po ay 2 valves, air-cool. At meron din siyang fuel injected na rin. At merong 4-speed constant mesh transmission. 4-speed lang po ito mga idol. Ano? Syempre itong ating PG1, naka-telescopic ports, yung pro suspension, and dual shock naman sa ating rear.
dual shock via swing arm, no? Yung kanyang pinaka-suspension sa likuran. Front disc brake sa ating pinakaharapang stopping power. Ayan. And siyempre drum brake naman sa ating rear brake natin para sa PG1. Drum brake lang yan. So naka-black pattern na rin yung kanyang pinaka-gulong. Yan po ay Trails GP IRC brand, no? 90 by 100 by 16 yung sukat niya. Ayan. Ayan po yung ating gulong. Same din po sila sa gulong sa likuran. Same din yung ating pinakagulong sa likuran. Same size, 90, 100 by 16. Pareho lang sila. Ang sukat naman ng dimension nito, wheelbase 1,280 mm at ground clearance naman niya 190 mm. So yan po yung sukat sa ating mga dimension, and total weight ito 107 kilograms. So magaan lang siya, no, di ba mga idol? Siyempre yung fuel natin dito naman ay 5.1 liters yung total capacity. Siyempre matipid din sa gasto sigurado. At yung ating pinaka gas dyan, nandito sa pinaka nito, loob niyan, yan. So mamaya pakita natin sa inyo. Yung susian nito ay naka-ordinary key din. Analog lang din yung ating display, no? Analog. Fuel gauge dito. Saka yung speedometer. Odometer niya. Sa handlebar natin, high and low beam, signal light, busina. And dito naman sa ating right handlebar, starting switch on and off. Yan, ang ating engine. Hazard, may hazard din pala dito. And ito yung ating starting switch. So meron tayong on and off din sa ating engine. Ayan. Yung headlight natin, naka-halogen bulb. Signal light natin, naka-bulb type. Ayan. Same din sa ating likuran, naka-bulb type. Ang ating mga ilaw sa likuran. Alright. Seat height nito ay 795 mm. So maganda rin yung ating pinaka-seat cover, no? Ayan, naka-stitches pa siya. So that's it mga idol, yung ating feature for today. New price update para sa mga Yamaha models na PG1 and Gravis 125, Mio Gravis 125. And siyempre, bagong color din para sa scooter na to. Gusto niyo bumili niyan, update lang kayo. Pwede kayo mag-PM sa atin. Matulungan natin kayo anywhere in Luzon. Meron pong mga Guanzon branches. At siyempre, dito po sa Pangasinan, Yamaha Kalasyaw. Thank you po sa kanilang pag-invite sa atin dito para makapag-vlog. No? Again, thank you po sa Guanzon Group. And congratulations sa kanilang new 100K followers. No? Congratulations sa kanila. Ayan mga idol, ang ating feature. PM lang kayo mga idols, and don't forget to like and follow my page, and syempre subscribe sa ating YouTube channel. Ciao mga idols, and ride safe!